How to install your Gcash app today. Paano nga ba? Narito ang step by step with bonus referral code. Ako nga po pala si Paul Valentino Tanyamor, ang inyong lingkod. Ang video ito ay hatid sa inyo ng AdLife Herbal Juice and Coffee. Iwas hawa sa COVID-19. At ng Apuya General Merchandise. LPG ba? Apuya na, bilis serbisyo, deliver agad. Hanggang ngayon po ba ay wala pa rin kayong Gcash account? Ang Gcash account po ay napakahalaga lalo po sa panahon natin ngayong may pandemya. Maaari po kayong bumili sa pamamagitan ng Gcash nang walang hinahawakang pera. Maaari rin po kayong magbayad ng inyong mga bill. For example, bill ng tubig at bill ng kuryente at marami pang iba. Narito na kung paano magkaroon ng sariling account sa Gcash. Panuorin. Step number 1. Step number 2. Step number 3. Ang bonus code na ito ay maaari nyo magamit ng libre. Makikita nyo rin ang link sa description. Step number 4. Step number 5. At ang huling step. Narito naman kung paano ma-fully verify ang iyong Gcash account. Step 1. Step 2. Step 3. Step 4. Step 5. Step 6. Step 7. Step 8. And the final step. And don't forget to subscribe our channel. Thank you.